Girlybikers. For today's video, I will show you how to make a mango graham float. These are the ingredients that we need. Ay lalagay natin ang all-purpose cream. Nalagay ko na ang unang all-purpose, kaya yung pangalawa naman. At ang pangalawang step ay ang paglagay ng kondensada. Nasa sa inyo kung lalagay niyo siya ng isang buo or gusto niyo bawasan kung ayaw niyo ng masyadong matamis. At pagtapos nito ay ating hahaluin hanggang sa maging malapot. Check na check! Ang pangalawang step naman ay ang paglagay ng graham crackers. Pangatlo naman nating step ay ang paglagay ng pinaghalong all-purpose at condensed sa graham crackers. Kalat natin siya sa buong graham crackers. Sunod dun ay i-layer na natin siya at pagtapos ay paglagay ulit ng graham crackers, condensed at mangga ulit.